Miko. Halika doon sir, akong picture. Hindi, video lang yan si Mami. Video. Tutok mo lang yan. Kuya, dagdag ng 5 minuto pwede. Sige sir, basta kayo. Okay Lord, bless mo po mga anak kanila o Diyos. Sabit, ang dami kong sabit. Lalagay ko sa loob, ay wala na. Bakit ikaw maghahawak niya kay Mami, ha? Hawak kayo, hawak, hawak.